ka-BA, sa mga ngayon lang po nakapanood ng ating video or ito yung unang video na napanood mo dito sa ating YouTube channel. My name is Claire and welcome to our work from home story. We're sharing videos about online home-based job and how you can earn money online. At kung interested ka sa ganitong video, please consider subscribing and click the bell below to get update. For today's video mga ka-BA, alam ko nabasa nyo na yung ating title at thumbnail. So ano nga ba ang magandang i-provide na equipment? Laptop ba or computer? Sino ba ang worth it sa kanilang dalawa? At yung mas tumatagal? At sino ba sa kanila ang useful? So ngayon mga ka-BA, yun yung pag-uusapan natin ngayon. At make sure you watch this video until the end para malaman mo kung yung mga pwede mong maging reason kung bakit yun yung gusto mong piliin. Or yun yung pwede natin na i-provide na equipment if you wanted to work into online home-based job. So keep on watching! Hi! My name is Claire. Hi! Welcome back to my work from home story. Okay mga ka-BA, alam ko isa ka sa mga beginners na ngayon nag-iisip kung ano ba yung pwede mong unang i-purchase, which is computer ba or si laptop. Kasi nga mostly our client is looking for a virtual assistant or yung mga kagaya natin na independent contractor or nag-work into online jobs is kailangan nila ng computer or laptop. So yun yung madalas nire-required ni client. Kasi pag phone talaga is mahirap talagang kumuha ng client kasi mas lalo yung mga task natin is madami, so kailangan natin mag-purchase ng sarili nating computer at laptop. So ngayon, questionable sa inyo, ano nga ba yung pwede natin na unang i-purchase na equipment if we wanted to work into online jobs? So yun po ang pag-uusapan natin today. Okay, ngayon mga ka-BA, I have my own laptop and computer. So ikukwento ko lang para malaman nyo rin yung difference kung para mabalance nyo rin kung ano ba yung maganda. Bibigyan ko rin kayo ng reason kung bakit kung si laptop ba or si computer yung pupwede sa inyo. Kasi magkakaiba tayo ng mga online jobs na papasukan or magkakaiba tayo ng skills na kailangan natin gawin or task. So, merong iba na okay lang kahit merong laptop yung kailangan nila or gagamitin nila. Meron ding talagang computer na yung gamit nila. Or yun na talaga yung una nilang provide if they wanted to work into online jobs. So, magkakaiba tayo. So, I have my laptop and my computer. So, dun tayo sa laptop ko muna. Sa laptop ko, binigay sa akin yun ng sister ko and my brother-in-law. Gamit ko na siya 3 years from now. And actually, ilang beses na siyang nasira. Meron din naman akong computer na 2 years ko na siyang ginagamit at never pa siyang nasira. So, yun. 2 years, hindi pa siya nasira. 3 years, ilang beses na siyang nasira. So, yun. Meron na kayong idea. So, additional with that, yung laptop ko, nagkaroon ng problema which is na overheat and nagkaroon ng problema sa kanyang, ewan ko, dun sa loob niya, basta ganon. Meron siyang nasira na tools na I need to wait for week or 2 para maayos siya. Tapos, gumastos ako ng 1,000 peso. So, yun, magastos yung laptop. And yung si computer, binigay yan nung aking client. Binigyan niya ako ng budget na 25,000 which is I really need to provide a computer and a dual monitor. So, binigyan niya ako ng pera pambili. So, I bought a computer and then a dual monitor. So, yun yung meron ako ngayon. Hanggang ngayon, gamit ko pa rin siya. Pero wala na ako kay client. Hindi pa siya nasira. Hindi ko pa siya pinaayos since nung binili ko siya. So, okay pa siya. So, wala pa akong problema. So, yun. Dun pa lang magkakaroon na kayo ng idea. So, additional with that, mga ka-BA, doon naman tayo sa kung if you love to travel and you wanted to work flexible and work anywhere. So, for me, actually, si laptop is best dito. Syempre, si desktop, hindi naman natin siya mabibitbit sa maleta natin kung gusto nating mag-travel, 'di ba? Pero
Pero si laptop kasi po pwede natin siya malagay sa mga maleta natin, sa backpack natin. So po pwede natin siyang dalhin. So doon may advantage si laptop. But the thing is, kung alam mong, okay, I travel pero I can work over my phone while away from my computer or laptop, so pwede ka doon. So iba-iba yung circumstances kasi natin eh. Iba-iba rin yung online jobs na pinapasukan natin. Kagaya ko, appointment setter ako. I have a team who is working with me, so I can check with them over the phone. So okay lang sa akin kahit wala akong laptop na dala at wala rin akong desktop na dala. So I only have my phone to check kasi meron naman ng Skype or other tools na kailangan ko to reach my team. So okay lang sa akin na phone lang yung gamit ko. So iba-iba na tayo ng circumstances. If you love to travel, panalo si laptop. You can bring your laptop with you while you're away or you're in other country. Doon naman tayo sa kung paano natin alagaan yung ating equipment, which is yung laptop or yung computer. Sa laptop kasi, you need to be careful with that. Kailangan alam mo kung saan mo mismo siya nilagay at kailangan safe yung paglalagyan mo. Make sure na hindi siya mahuhulog, mababagsak, which is hindi maaapektuhan yung specs niya dun sa loob. So, you need to be careful. Make sure mo nasa safety siya na place. Kay computer naman is, okay, if we have a computer table or a simple table, we can put the desktop and the CPU itself. So, kahit nga sa baba lang yung CPU, okay lang naman. So, as long as hindi siya malalaglag, hindi siya, alam mo yun, yung super safe naman siya. Kasi kung isang area lang naman yun, so, make sure natin na safe naman talaga yung paglalagyan niya, diba? Kung mayroon tayong computer table. So, for me si computer or si PC is panalo dito. Kasi, hindi mo na siya kailangan i-check palagi na, you know, na kung malalaglag ba siya, safe ba yung pinaglalagyan. Kasi, alam ko naman for sure na pag doon mo na siya nilagay, alam mo na safe na siya doon. Unlike kay laptop, you still need to look for a place where you can put it or yung hindi talaga siya malaglag. Syempre, flexible nga natin siya, nahahawakan natin siya. So, nalilipat natin siya sa ibang lugar. So, minsan nami-misplace natin na ay hindi pala safe yung paglalagyan. So, iba-ibang place natin nadadala yung laptop natin. So, hindi natin minsan na nasisecure yung safetyness ni laptop. So, yun. For me si computer yung nanalo dito. So, sa mga nakagets, so, kung hindi nyo na-gets, comment down below. Ayun. So, pag-uusapan ulit natin yan kung if ever hindi nyo naintindihan. Ito naman mga ka-BA, yung cost pag nasira naman itong si laptop and si computer. Na-discuss ko na kanina, yun nga. So, alam nyo mga ka-BA, si CPU kasi is malaki siya. So, ibig sabihin, pwede na siyang mabili. Tsaka, minsan nga nire-reboot na lang yan eh. Pag kunyari, kaya mo na rin ikaw mismo mag-ayos, naaayos naman siya pag merong problema, pag meron lang nagalaw sa loob. Unlike kay laptop, is talagang mahirap siyang hanapan ng mga equipment dun sa loob pag nagsira siya. Kasi tapos mahal siya pag pinagawa. So, na-try ko na nga ipagawa yung laptop ko. And gumastos nga ako ng 1,000 o peso para ipagawa yun, para maayos. Diba? 3 beses ko na actually yun pinagawa. Overheat, si computer kasi is hindi siya madalas, alam mo yun, kahit long hours ko siya nagagamit, hindi siya nagkakaroon ng problema kasi si computer na talaga yung mainly na gamit ko ngayon. Hindi ko na madalas nagagamit si laptop. So, for me, mga ka-BA, if you are beginners and you wanted to start working into online home-based job, consider to buy or purchase your computer muna. Wag muna kayong bibili ng laptop. Siguro, yung laptop, pag yung mga emergency purposes nyo na lang siya, like for example, nagkaroon ng power interruption or you want to travel. So, si laptop po pwede nyong magamit. Backup tools nyo or equipment nyo. Kung nagkaroon man ng emergency, yung aking computer is 8 RAM. Hindi ko sure ha, pero 8 RAM daw ito. So, kasi 2 monitor, so kailangan ko ng mataas. So, pwede na siya. So, 8 RAM. Ginagamit ko na siya as a dual monitor. Tapos, yung aking laptop naman is 5 RAM lang siya, which is nagagamit ko siya pag nag-out of
the country ako, out of town, so nagagamit si laptop. Mas lalo pag may power interruption kasi dito sa probinsya, madalas talaga nawawala ng ilaw. So, ayun, medyo madalas nagkakaroon niya ng problema sa electricity. So, yun, I really need to have my laptop. Kaya pinagawa ko rin siya kahit na nasira. Although, mahal talaga siya. Hindi talaga siya worth it if you wanted a long-term job or you wanted to work from home long-term. So, kailangan computer talaga yung una nyong bilhin kesa sa laptop. So, yun mga ka-BA, hoping nakatulong tayo sa mga newbies or sa mga nagtatanong pa rin kung ano ba yung worth it, ano ba yung magandang unang bilhin na equipment if you wanted to work into online home-based job. So, yun, if you have questions, suggestions, feel free to comment below para magawan natin yan ng video. And I'm super happy to hear from you. So, thanks for watching mga ka-BA. Until my next video. Bye! Hi mga ka-BA! Gusto mo bang makanood ng another tips, ideas, and experiences about home-based job? I-click mo na ang subscribe button at huwag kakalimutan din i-click bell button para ma-notify ka pag meron akong new video upload. Thanks for watching!